Where are you from? Pakistan? I am Indian. India. Okay. Pakistan bacha. Bacha. Indian bacha. Thank you, bro. Thank you so much. Ayan. Ayan, dito lang, ano lang, araw-araw. Tapos, tingin tayo sa ano, sa daan kasi meron marami mga nasasakyan pa. Baka pasipalipat ako. Ayun. Sobrang Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, sa nakikita nyo dyan sa harapan, marami pong mga sasakyan na dumadaan. Ayan, kaya tingin-tingin tayo kasi hirap na, baka masagasaan tayo. Diyos ko Lord. Ayan, pupunta po ako sa kabilang kanto kasi doon ako maghintay ng bus. Ayan, yung nandun po yung bus stop. Ayan, nandun si Kabayan, no? Naka-block, naghihintay ng masakyan. Ayan, ayun, may pulis, may tinikitan yung pulis. Ayan, hindi tayo magpahalata na nag-video, baka masita tayo ng pulis. Ayun, bus, pwede din yun sakyan ko, kaso lang marami pang dumadaan. Ayun, nandun yung subway, Chowking at Huawei sa harapan. May puno pa sa gitna. Mashallah. Ayan, while naghihintay po ng bus, video muna tayo. Ayan, daming mga sasakyan side by side, nagtakbo na yun. Nandun si Kabayan. Ayan, video muna tayo habang naghihintay. Ayan, sobrang init talaga. Grabe ang init. Alas 4 na ng hapon pero yung init nangangagat pa rin. Tingnan mo din nyo sa taas, meron pa rin sunstorm. Ayan, nandun din si Kabayan. Si Kabayan, naghihintay din siya ng bus. Ayan, ang dami na mga sasakyan dumadaan, hindi man sila huminto para malibre man lang sana ng pamasahe. Ayan, nandyan na yung bus. Ayan guys, sakay na po tayo. Tayo na. Ayan, bayan muna tayo sa driver. Ayan. thank you, brother. Ayun, pasok tayo. Hanap tayo ng maupuan. Ayan, nakaupo na. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ayan, as you can see, nandito tayo ngayon sa bus pauwi. Ayan, bus lang tayo kasi wala man tayong car. Mahirap lang. Ayan po. Ayan yun po. Marami din maraming mga buildings at saka mga kotse. May mga bus din. Wow. Yan, maaga kasi akong pumasok kanina, alas 8 ng umaga, kaya ang labas ko is alas 4 na hapon. Hindi tayo pwedeng maglakad kasi sobrang init na, hindi na kaya yung init, kaya mag-bus muna tayo. Mura lang din naman, 300 fils lang yung bus. Papunta tayo doon sa Maros, sa Black 10 Black 9 pala. Ayan. Ito po yung parkingan ng ng Marina po sa Salmia. Malagkit din. Ayan.
Ito lang yung ano, mga daily routine. Daily routine, ganito lang ano. Yan. Ang hirap maghanap buhay. Kailangan mong magtiis. Ang hirap talaga pag empleyado ka. Anong oras? Anong oras na kailangan mo? Kailangan ka talaga pumasok. Mabilis lang naman ang pagdating sa bahay ko. Siguro mga 10 minutes lang. 10 minutes makarating ako dun sa bahay. Hindi na tayo sa daming mga konsert. Ano na dito? Alas 4:05 p.m. pero mainit pa. Mainit pa siya. Tapos malikabog din yung ano. Malikabog din kasi nag-sunstorm pa rin hanggang ngayon. Pag 7 days na ito sunstorm na yun, hindi pa nawala. Sabi kasi 1 month daw itong sunstorm na to. Ayan. Ayan. Sunstorm pa rin. Ayan, so shoutout dyan sa mga kaibigan ko dyan sa Pilipinas, sa pamilya ko. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Yan o, matabay na antok na. Naantok na. Tapos na tayo. Guys. Ilang tao dito sa sa bus. Marami din kasing bus. Ayan guys, pauwi na ako. Bababa na ako. That's it. Pizza Hut. चल ले तो दे था ना You're a driver. Where are you from, brother? हैं Where are you from? हैं No, Pizza Hut. तो आ गया जान खाना बंद हो गया Where are you from? Pakistan? भैया इंडिया India. Okay. पाकिस्तान बच्चा बच्चा। इंडियन बच्चा Thank you, bro. Thank you so much. Ayan. Ayan, ito lang, ano lang, araw-araw. Tapos, tingin tayo sa sa daan kasi mayroon maraming mga baka mas palipat ako. Ayun. Sobrang init talaga. Mainit siya. Ayan. Ito tayo banda. Building. Daming building dito. Mga apartment. Ayan. Lalakad lang tayo kasi wala mang bus papunta doon sa bahay. Lalakad lang. Pwede mag-taxi pero mahal ang taxi. Dito na lang. Ayan. Ito guys, itong vlog ko is lang to siya. Remembrance ba? At least
At least meron na akong makikita sa ano, sa mga experience ko dito sa Kuwait, diba? Hindi naman tayo habang buhay dito. At least pagkatanda na ako, meron ako may pakita sa mga anak ko, at meron din akong makikita na video na ako ito sa Kuwait, diba? Ayan, maraming basura. Diyan nakatira yung ano ko, yung kasama ko dati sa ano, sa flat. Yan. Si Leslie at saka si Derek. Ayun. Tayo na, may nauulo. May ano dito, chicken knife. Chicken knife. Grabe siya, bagong building. Ano, bagong gawa. Bagong gawa. Ilang floor yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 floor. Oh, 9 floor. Hindi pa siya tapos. Malapit na. Ito. Mahulugan tayo ng ano dito, halo vlog. Ito. Lakad-lakad lang. Dati nung bago pa ako dito sa Kuwait, grabe di ko kaya yung init. Kasi ibang init dito, nangangagat. Hindi ka pinapawisan. Pero ngayon wala na, sanay na. Yan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka mag-subscribe naman dyan. Subscribe and don't forget to like lang mo kung nagustuhan nyo yung video ko. Pero pag di nyo nagustuhan, just dislike, it's okay, it's your choice. Ayan, and don't forget also to click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga videos. Ayan. Ayan, parang ayan guys, nandito na ako sa bahay. Thank you so much everyone for watching. Bye bye. Ingat po kayong lahat, lalo na dyan sa Pilipinas. Ayan. Ingat po tayong lahat pala kasi hindi pa nawawala yung virus na COVID-19 at meron na namang bagong virus na galing daw sa India. Ay naku, parang nandito rin na sa Kuwait eh. Kahit sa ano na, wala na, nag-spread out na siya. Ayan guys, mag-ingat na lang po tayo palagi. Ayan. Bye bye everyone. See you next time.